After beautifying foreigners for almost a decade, it's about time for her na ibalik ang pag-service or pagpa-beautify diri na pod sa mga Pinoy. And today, I will experience that kind of beauty treatment. Miss Chloe of Miss Chloe Beauty Lounge. Hi, Miss Chloe. Hi. Okay. Meron kasi mga services here, guys. Pero, ang piliin lang sa nako for now is ang nails. Si Ma'am Jen ang mag-take charge sa ako ang nails. Paano sa ba nag-start ang imuhang journey as an OFW? Mag-start lang dun ko sa ako ang goal gani nga makatabang sa akong family. And then, pag-abot na ako sa Kuwait, dito na ako na ano nga kailangan ako mag-extra effort pa sa ako ang trabaho, aside sa ako ang salary, kailangan pa na ako og extra income. Pero nag-start ko sa polyclinic from general surgery, nutrition, OB-GYN, until sa naabot ko sa derma, which na love na ako ang mga services kasi pampagwapa. O na ako na dakan og pwede himuon sa kaninga kaninga field. Pero how did you overcome the challenge, Miss Chloe? Na syempre, dili tanan kauban yung sa work is mga Pinoy. Tapos syempre ang imuhang mga amo dito are foreigners. Sa ibang bansa kailangan nimo i-learn. I think three things nga akong dapat gi-learn jud that time. Work, ang language ug ang ugali sa ako ang mga katubang, especially mga Arabo. So with these things, kaya nako i-adjust ako ang self kung unsaon nako pag-communicate sa ilaha. Kaya kung dili ka kabalo mag-Arabic, di ka kabalo pod mag-sabot sa ilaha, dili ka imong trabaho maapektuhan. Naga-dictionary ko, anong translation guys sa Arabic-English para lang maka-learn. Kung Arabic is ga-joke lang ko, hantod sa later on, ay kabalo na day ko, maka-converse nako og Arabic. At the same time, maka-understand ko. So, sa concern sa ako ang client, sa akong patient, and even sa akong doctor. Kaya kung dili ka makasabot, bagsakan makagtelepono or syagitan ka. So, it's very important communication skills nimo. You don't just settle sa kung unsa lang imuhang trabaho. So, ikaw, nag-go beyond pagid ka na ang mga ginatawag na racket anywhere because racket is life. So, how did you survive pod ba ang imuhang kinabuhi dito sa abroad? Kung sa racket lang, as in too many to mention. Pero nag-start ko og mamaligya og mga online kanang mga damit, pre-love, and then pati kanang mamlansya og mga kanang mga beads sa hijab, nag-try ko ana, catering, massage, and even tutor. Na-try po na ako siya until nag-work na ako sa derma, and one day, na ako'y friend or workmate, nag-ask ako kung pwede ba daw nga i-facial na ako siya sa akong balay lang. Okay. And ang price will be just less kasi simple sa balay lang. And akong gamit lang is mga something lang ba para lang ang importante lang ba sa iya is matanggal o malimpyohan yun. So, I started sa inaanat lang siyang apart sa akong part, sa small room na ako o ako ang bed, akong gigamit. And then after, nagahinay-hinay na ako og add og mga machine, products nga para magamit na ako sa sa services. Hangtod sa nag-grow, nag-home service na ako, nag-receive ko client sa balay. Moto tapos after nag-upgrade ko sa akong skills, nag-research ko every now and then para mas ma-improve na ko ako ang knowledge sa mga services nga ako ang gina-provide. And now I'm a trainer sa Lash Extension, and even sa nagbebenta na pag mga products for skincare. Consistency sa ako ang pagtrabaho and pag-love nimo sa imong work. Oo, kasi kung even nga kapoy ka, even nga dili ka ganahan makipag-communicate or makipag-deal sa imong client, kung love nimo imong work, I think ma-survive jud ka. Ano ba ang naging turning point that made you decide na mag-open na ka imong kaugalingong beauty lounge? So, naa naman ko yung product line sa lash extension and even sa skincare. So, anak ko, para mas mag-expand ko or makatabang pug ko sa mga taga-Philippines, I think the only way is mag-build ko ako ang sariling business dere, which is beauty lounge. So, makatabang ko job sa mga relatives na ako or even sa mga friends na ako. At the same time, even ako, makatrabaho na pod ko nga na ako'y kauban. Kasi na-use na ako sa gawas na ako lang isa. As in, from morning till evening, ako lang isa. Walay kaon-kaon masahay. Dari, partly, ma-enjoy na na ako kaya na ako'y mga kauban sa trabaho ko. And at the same time, you are sharing your knowledge na pod sa uban. We preferred na ang mga client is mag-book sila ahead para hindi sila mag-wait. O at the same time, strictly no kids allowed para ma-experience nila ang hilong o mas calming, mas peaceful na pamper time. I'm sure na ang among ginagamit na products is good quality, best quality siya. Sa facials na mo from France ang mga ginagamit na products. Tapos, sa lashes na mo, of course, ang sa lashes na mo is under sa Miss Chloe Beauty collection na products. Which is your own brand. Karon, ang available naman na services for skincare is Hydrofacial, RF, Oxygen Facial, Diamond Facial, and Umpire Facial, CC Glow, Korean BB Glow, dermaplaning, and we have also IV Therapy and Eyelash Extensions, Eyelash Lift, and Roe Lamination. We also have nails, manicure, pedicure, and soon we'll have our gel polish and soft gel polish. Book with us. Pwede ninyo tawagan sa 0926-076-8872 or 0966-528-8629. Pwede po ninyo i-visit sa among Facebook page, Miss Chloe Beauty Lounge, or sa among Instagram, Miss Chloe Beauty Lounge. Dahil lang may samay at bang sa MTS na ay hanggang sa baba, Korean restaurant, or gilid lang sa Ateneo. All business, kailangan mo siya og business plan. So, at least, don't do business like month before and then nag-put up na dayon ka. It needs like months, like even 6 months planning. And then from start-up nimo to set up, to products and everything, ginaplan gid siya ahead. Even sa marketing nimo kung paano nimo kinsa imong kailangan i-target na mga clients. Kung consistent lang mo og gusto din niyo siya i-pursue, I think everything is possible. Nahimo na ako siya for less than a month. I think it's very possible sa tanan.